Kagaya ba kita na mahilig sa street foods? My gosh, yes! Lahat ng klaseng street foods, pati ang mga lamang loob, favorite ko yan. Pero ang pinaka-like ko ay yung matatamis na street foods such as your turon, banana Q, kamote Q, at one of my favorites is carioca. Sa mga hindi pa nakakaalam, ano ba yung carioca? Yan yung bilog-bilog, parang rice balls or parang butchi na pinrito and then nirolyo sa matamis na parang coconut syrup. Gawin natin yan. So, mapapansin ninyo, ang bilis na naman ulit ng video mo. Ang dali-dali. Kasi syempre, street food nga, di ba kailangan pang mabilisan. So, simulan na natin. I have here glutinous rice flour. Ilagay mo lang sa mixing bowl mo. And this is ginayad lang na nyog. Nyog lang na ginayat. If you're worrying na wala pong ganyan sa amin, I'm living abroad, you can just use desiccated coconut. Walang problema doon. This is white sugar. And actually, I forgot, I'm going to get some salt. You just put a pinch of salt para lang for flavor enhancer. And this is just gata. I just have 1 cup of gata na ilalagay ko dyan gradually. Imimix mo lang. Actually, parang gumagawa ka lang ng butchi dito. But of course, the difference, yung iba nilalagyan nila ng sesame seeds. Ako, hindi ko na nilalagyan ng sesame seeds yan. Parang binibigay ko na yung sesame seeds sa butche para naman may konting, alam mo yon, pagkakaiba. Hindi sila parehong-pareho ng butchi. Okay? So, you just form this into balls. Bilog-bilog na balls. And then, as you can see, I have here hot oil na pinapainit ko. Okay, until it forms into dough. Parang gumagawa ka lang ng butchi, palitaw, or bilo-bilo. Okay, so remember, just like the butchi, katulad ng turo ko sa inyo, the softer the dough, the softer your finished product will become. So sa carioca, ayaw natin yung sobrang tigas, yung parang dumidikit na sa ngipin natin, di ba? Yung bang, nasa kalsada po ako, pagkagat ko, meron pa naman akong date after, yung parang hindi ko na siya matanggal sa ngipin ko. We don't want that. So you want a soft carioca. So kagaya nito, ayan, okay na yan, di ba? Kunin mo yan, and then bilug-bilugin mo. Yung size ay nasa sayo, walang pipigil sayo kung anong size ng carioca ang gusto mo. Pero basically, tinatansya-tansya lang po yan sa street foods. Well, so far, wala po ako nakikitang may timbangan. Ang nakikita ko lang na nagtitimbang doon ay yung mga nagtitinda ng prutas. Pero yung mga gumagawa ng banana Q, turon, kamote Q, carioca, wala. Tinatansya-tansya lang nila yan. At syempre, dahil sa experience, tansyang-tansya na nila yan. Ang tagal-tagal na, di ba? Parang relasyon lang po pala yan. Oh yes, habang tumatagal, mas matatansya mo kahit walang timbangan. So you just roll like this. Your carioca. Pwede din namang habang nag-roll ka, nagbabato ka na dun sa mantika. Kaso, namimilansik po kasi ito. Hindi ko alam kung bakit. Maybe because of the gata. Kaya naman, i-roll ko muna silang lahat. Bago ko yan i-itcha doon. Pwede mo din actually itong i-freezer. Kung halimbawa, bukas pa po yung event ko, may pa-street food party po ako sa bahay. Kaso syempre, gusto ko mag-pre-prito na lang. Along with fish balls, squid balls. Can I freeze the carioca? Oh yes, you can freeze the carioca. As well as your turon. O kung hindi mo pa napapanood ng aking turon video, watch! Okay, so ayan, na-roll na natin. Subukan natin kung mainit na yung mantika. Oh, mainit na.
Namimilansik po yan, kaya kung mapapansin nyo, meron ako ditong, ano to? Takip. So, wag mo medyo, bigyan mo ng space. I-distansya mo, dapat medyo nakakahinga-hinga din yung karyoka mo. Okay, yan. Hindi ko yan, kukuha ako ng wooden spoon dito. Eto. Pantulak-tulak mo lang. Just to make sure na hindi sila nagdidikit-dikit. Huwag mong pagdidikitin. Huwag kang didikit, especially kung feeling mong hihiwalay din. Kasi itong karyoka, kahit magdikit puti ito dito, paghihiwalayin din natin. So kung feeling mo paghihiwalayin din or maghihiwalay din, huwag ka masyado dumikit. Kasi masisira, masasaktan. Like your karyoka. Diba, lumalayo-layo ako. Alam mo naman ako. Very careful. Kaya ako hinahalo-halo yung ganyan para hindi manikit. Ayan o. Makikita mo how nice it is. Nagpapa. Ay, ayan na. Nafe-feel ko na. Naririnig ko ng nagpuputukan. Pero alam mo yun sa kalye, ha? Parang hindi masyadong pumuputok. Or baka hindi ko lang nafe-feel na pumuputok. Or feeling ko kasi naglagay ako ng fresh na niyog. O, ayan. Pagka medyo naririnig mong pumuputok-putok, takpan mo muna ng konti. Just a jar. O, para hindi ka maputukan. Pinatay ko po muna yung apoy kasi nasilip ko medyo nag-brown na siya. O. And pumuputok-putok kasi. Pag naging peaceful, hahanguin ko na. Ayan, nakikita. Ayan, nakikita mo, di ba? My gosh. Di ba? So, unpredictable ang mantika. Pumuputok-putok siya pag nag-crack-crack na. Of course, kasi, pag nag-crack yan, the center of the karyoka will release moisture. So, kaya naggaganyan. Pagka desiccated coconut ang nilagay nyo, hindi masyadong pumuputok. So, desiccated coconut ang ilagay nyo kung ayaw nyong may pa-concert dito sa pagpiprito. Ay! Okay, hanguin natin. Iahon na natin. Ang sabi nga ni Chef Hazel, ihango na natin sa kahirapan ang mga karyokang, my gosh, grabe ang pinagdaanan. Ayan, so naahon ko na sa kahirapan yung first batch, pero ako hindi pa po tapos sa kahirapan. Ipiprito ko pa tong isang batch. Okay, sa simula, halu-haluin para hindi magdikit-dikit. Simula pa lang, paghiwalayin na. Dahil paghihiwa-hiwalayin mo din naman talaga. Mukha pong takot na takot ka dyan. O sige, palit tayo ng pwesto. Ikaw magprito dito. Pero I suggest, sa labas ka magprito. Yung concert naman nito, pag lang pumuputok na yung karyoka, yung bumubula na, pero at the start, hindi naman po siya masyadong pasaway. Ayan, nafe-feel ko magpuputukan na yan. So, tatakpan ko na siya. Just a jar like this. You want the steam to come out. And of course, I'm not going to waste my time while waiting. Itutuhog ko na tong mga karyoka dito. Meron lang ako ditong mini sticks. Like this. Pwede din barbecue stick. But you can also use mini sticks like this. Wala lang akong barbecue stick. Masyadong malaki yung barbecue stick namin. Pang banana Q. Okay, ayan, natuhog ko na ang karyoka. Now, let's make the cocoa syrup. I just have here brown sugar. Lagay mo lang sa pan mo. Actually, times 2 ko yung recipe nito para talagang well-coated. So, nagdagdag ako ng brown sugar. And then, I just have here coconut milk. Papakuluan mo lang yan. Diba? Until it becomes thick. Like a caramel. Dagdagan mo ng coconut milk.
O, di ba, habang hinihintay mo yan, magkape-kape ka muna. Kasi medyo matagal-tagal din ang pagpapakulo nito. It has to be thick, so it will coat your carioca. Ang liit naman ng kape mo, chef. Hindi bagay sa'yo. Social daw kasi yan pag ganyan. Sa Italy daw, ganyan magkape yung mga tao, maliit lang. O, tapos parang, di ba, o. Ganon. Okay. So, after ko magkape, makakapagdalawang rounds ka ng kape kasi medyo matagal-tagal po ito. Pag nakita mong it coats the spoon, or ayan, malapit na, nagfo-flow. Ready na yan. Lagyan mo ng konting butter. Konti lang. And then, patayin mo na yung apoy. Pero iwan mo lang yan dito sa kalan kasi pagka nagseset, the only way to palabnawin ulit, my gosh, pa-English pa kasi, is pagka nilagay mo over flame. So yan, ganito lang yan. O, see, get your carioca. Roll mo dyan. Lagay mo sa dahon ng saging. Kung wala kang dahon ng saging, taga Norway ka, taga South Africa ka. Teka muna, sa South Africa, alam ko madaming dahon ng saging doon. Kung taga saang lupalop ka man na walang dahon ng saging, edi parchment. Ayan, ganyan lang. Hindi siya kailangan yung titigas talaga yung caramel, ha? Yung parang chewy style lang. Ganun lang ang gusto nating ma-achieve. Again, baka sabihin nyo, ako po naglalagay ng sesame seeds. Binibigay ko na po sa butchi yon. Okay? Para yung pagkatao ng butchi is na-preserve. Hindi yung nag-aagawan sila ng attention ng carioca. So, tong carioca, iiwan ko na siyang plain. Eh, bakit naman tinimes 2 mo pa yung recipe ng syrup? Hindi mo din naman pala mauubos yan. Eh, nakita mo naman, ang tagal-tagal ko pong gumawa nito. So, para kung mag-crave kami ng carioca bukas, hindi ko na kailangan gumawa pa nitong coco syrup or coco caramel. Diba? Bongga. I'm sure gagawa ka na din yan sooner. Perfecto pang buffet. O, diba? Kung nagke-catering business ka, para hindi naman palaging brownies, gasgas na yung brownies. 'Di ba? Hindi naman palaging brownies, cupcakes, chocolate fountain. Gumawa ka naman ng medyo native. Alam mo yon, yung magugulat yung mga tao, ay, para ako. Pag may turon sa buffet, parang, ay, may turon. Turon lang kinukuha ko. Medyo ini-snub ko na yung mga brownies. Kasi 'di ba? Para pagpahingahin naman natin ng brownies. O, 'di ba? Parang gusto kong ilubog pa dito sa caramel sauce. I'm sure ibabash niyo ako. Para sa lahat po yan, bakit inaangkin mo? May mga bagay talagang dapat minsan aangkinin mo. Ayan. I feel like I died. And I'm here again. Ang sarap. Iba talaga. Filipino street foods, ibang level. Level na pang international, level na talagang dapat pinagmamalaki. Ang sarap talaga. Hindi ko siya i-recommend na ilubog mo sa chocolate. Alam mo naman ako, di ba? Palaging, if you don't want this, you can dip it in chocolate, blah, blah, blah. This one, excuse me sa mga Nutella, speculoos, kung ano-ano pa. Ito talaga is perfect. So, wag ka na maghintay. Gumawa ka na ng carioca because I'm telling you, it is the best. I'll see you soon.